Hi mga kalilin, this is Island Ski Vlog, ang Bicolanang Oragon. Mga kalilin, kumusta kayo dyan? Miga loud shout out sa aking mga subscribers dyan. Tara mga kalilin, samahan nyo ko. Pupunta po ako sa supermarket ngayon kasi mamimili po ako ngayon kasi po ang aking lulutuin ay ang eggplant with tokwa. Tara, let's mga kalilin, kita-kits tayo sa grocery. See you later. Mwah! Ayan mga kalilin, nandito pa ako ngayon. Inom muna ako ng chai. Ayan, inom muna po tayo ng chai bago tayo pupunta sa grocery. Ayan po, nakapo ako dito. Sobrang mainit pa yung chai eh. Ayan mga kalilin, nandito na po ako sa grocery. Tara, punta po tayo sa mga vegetables area. Ang daming tao. Ayan mga kalilin, nandito ako sa mga vegetables. Ayan, napakadaming gulay. Ayan po. Bibili po tayo ng eggplants. Ayan mga kalilin, yung lahat ng sangkap na ating gagamitin sa pagluto ng eggplant with tokwa. Ayan mga kalilin, yung ating eggplant. Of course, yung ating tokwa. Yung ating fresh tomatoes. Yung ating onion. Din gagamit po tayo ng garlic. Din yung ating sugar. Ayan. Gamit po tayo ng oyster sauce. Yung ating ground black pepper. Of course, yung ating soy sauce. Yung ating cooking oil. Then water. Then of course, yung ating pampalasa ay ang nam-nam. Ayan. Nam-nam, beka naman. So, ayan mga kalilin. Manood lang po kayo para malaman nyo kung paano ko po siya lulutuin. Ayan mga kalilin, ang next natin gagawin ay ipapry ko na po yung ating tokwa. Ayan na mga kalilin, mainit na po yung ating frying pan. So, ngayon po, lalagyan ko siya ng cooking oil. Ayan. Ayan mga kalilin yung ating tokwa. So ngayon, ipapry po muna natin siya. Ayan siya. Ayan mga kalilin, luto na po yung ating tokwa. So ngayon po, ay hahanguin ko na po siya. Ayan. Ayan siya mga kalilin. Hanguin na po natin. Ayan na siya mga kalilin. Ayan mga kalilin, pinainit ko uli yung ating frying pan. So ngayon, gagamitin ko po yung ating cooking oil na pinagprituhan ng ating tokwa. Ayan. Susunod ko pong gagawin ay ipapry ko po yung ating eggplant. So ayan na mga kalilin yung ating eggplant. So ilalagay ko po siya lahat na. Hintay lang po natin siya mga kalilin na mag-brown ng kunting-kunti lang. Ayan na mga kalilin, luto na po yung ating eggplant. Ayan. Ganyan lang siya. So ngayon, hangin ko na po. Ayan.
Yan ang mga kanili. So ngayon, lagyan lang natin uli ng konting oil. So ngayon mga kalilin, ang susunod nating gagawin ay lalagay ko na po yung ating onion. Yun yung ating pong garlic. And mga kanilin, ito na po yung ating onion and garlic. So ngayon, ang sunod ko pong ilalagay yung ating onion, ay yung ating tomato. Ayan. Hintayin lang natin mga 2 minutes mga kanilin na maluto yung ating onion. Ayan mga kanilin, luto na po yung ating tomato. So ngayon, lalagyan ko na siya ng 1 tablespoon of soy sauce. Ayan. Kunti lang kasi baka umalat. Nalagyan ko po siya ng oyster sauce. Ayan. Then, nalagyan ko na po siya ng water. Ayan. Nalagyan po natin siya ng ground black pepper. Ayan. Ayan mga kaniling, kumukulo na po siya ng konti. So ngayon, lalagyan ko siya ng sugar. Ayan. 1 tablespoon of sugar. Then of course, lagyan natin ng pampalasa. Ayan. Ayan na mga kaniling, kumukulo na po siya ng konti. So ngayon, ilalagay ko na po yung ating eggplant. Ayan. Haluin lang po natin. Ayan.
Hintay lang po natin mga kalinlin ng 2 minuto. Then pwede na po natin ihalo yung ating tokwa. Ayan. So ayan mga kalinlin, luto na po yung ating eggplant. So ngayon ihalo ko na po yung ating tokwa. Ayan. Ayan na mga kalinlin yung ating finished product na eggplant with tokwa. Ayan. Mga kalinlin, pwede na po siyang iserve. Nice. Ayan. Ayan na mga kalinlin yung ating finished product na eggplant with tokwa. Ayan mga kalinlin. Kung nagustuhan niyo po yung aking pagkaluto, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, click the bell notification down below para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ayan mga kalinlin. And don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye!